120 na sana. Lapit mag 120, kulang lang sa daan. So kaya na niya mag 120 mga bay, kahit nakalingkod lang tayo. Sumasabay yung throttle sa aking pipe, power kaya na uwi. Yun dito sa mahina, galing dyan, ibibirit natin ha. Bulba manggaya biyawan sudah ni wiray power. So yung limiter niya mga bay, parang sa standard din na limit, kasi yung segunda nasa 60, 90 din ang third gear. Palitan natin to ng engine na 15. Palitan natin to ng engine 15 mga bay, kumpara natin din ang top speed. Ito so yun mga bay, ikabit na natin yung Taicom power pipe natin. Ayan. So i-open natin. Guys, sound check.